Hello mga kablawiks. Dito kami sa Pisok. Magtatanim kami ng okra. Okra. Ito. Subukan ko magtanim ng okra. Yan yung anak ko, si Kian. Kian. Yung kasama niya, pinsan niya. Si Maritzel, si Dinyo. Mga kablawiks. Subukan ko magtanim ng okra. Ito yung area na ng binhi ng okra. Yan inararo ko yan last week. Inararo ko gamit yung karabaw. Mga kablawiks. Subukan ko lang hindi ko lang tudlingan. Ito lang gagamitin ko bulo. Mga kablawiks. Kung bago ka lang sa Lantas King Channel, please subscribe. Pindutin mo yung bell icon para ma-notify ka pag mayroon ako mga tanim-tanim na video. Mga ibang halaman. Yo, gumagala na yung anak ko. Mga kablawiks. Magtanim na niya siya na. Uy! Wag ka magala! Uy! Kuha day. Kuha sa. Mauni liso. Yan ang liso ng okra. Itatanim ko. Binili ko yan sa Maikyo, Agribit. Doon sa kasi kulit yung mga batang kasama ko. Yung dalawa, magpinsan yan. Yung isa galing yan naligo, hindi nakapagbihis. Sumama sa akin. Tanim ko yan. Bukan ko magtanim para meron na tayong kakainin na utan. Kalamian dulu sa ukwan. Okra yan. Mga kablawiks, tanim tayo. Ito guna lang. Dalawa. Uy! Uy! Yung anak ko, kulit yung anak ko. Sobrang kulit. Sobrang kulit yung bata. Mga kablawiks. Bata, halika dito. Bata. Tanim tayo para meron tayong mautan. Yan. Are. Dito. Dili. Usik. Yan toy. Oy. Hindi yung tantoy. Kian. Shh. Layam ate. Shh. Kian toy. Tara ate. Shh. Ate. Huy. Ba. Mga kablawiks, pinapawisan ako. Tapos ko nang pumugas. Mana? Tapos na ba? Tapos na. Yung mga kasama ko. Ayun. Mga kasama ko. Saan tayo punta?
Doon sa babaw. Ano kunin natin? Tapos na. Yan, pugas na. Oh, yehe. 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 Oh, bata oh. Yan, bata na. Tapos na. Tukol ba? Ang ganda kuha dito oh. Yo. Oh, dagat. Oh, bata. Oh, okay. Ano? Kuha tayo ng ano kunin natin? Tara. Ano kunin natin? Ha? Tagay ka ato. Yan. Punta tayo dyan. Oh. Dyan, may, ano makuha natin dyan? Wala yan. Juice lang yan para makatambal sa Juice. ubo. Kuha kami ng limonsito. Kuhaan, anghil. Anghil. Kanghil. Kahil, lili, anghil. Kahil. Hindi ay kahil. Punta tayo. Dali mo yung tawalya. Suot ng sinilas. Suot sinilas. Suot sinilas. Yan, suot. Bisa niyo pagsuot. Suot. Yan. Okay, right. Punta. Yan, punta tayo dyan. Lapit na. Yan. Grabe. Kalibunan. Yan. Ingat kayo, ingat. Ingat, baka mayroong saan guna? Ayan. Yan pala. Ano yan? Kahil. Anghil. Anghil, ano yan? Yan. Ano yan? Ha? Ew. Tawalya. Pahirig sipon. Punasan mo yung sipon. Punasan. Yan, ang bait. Mabait na bata. Pinunasan yung pinsan niya. Si Marichil. Dalo mo na. Kimayan, doon bunga oh. Ano bunga yan? Marami bunga. Yeah. Oh. Kahil, mataas. Sobrang taas. Huwag niyong iiwan yung kahil. Yung guna. Oh, ayan oh. Ayan, kahil. Tapos na. Dalawa at tatlo na nagkukuha natin. Yan, video na. Ito, kunin. Kuha kami ng agri-dulce. Sama yung anak ko. Oh, yung anak ko. Yan, kunin. Yan, kunin. Yan. Bait anak ko, bata, langga. Nag-isang baby boy ko. Sobrang langga ko. Kunin natin. Hanap muna tayo ng bunga. Oh, wala na. Baka pagalitan tayo. Makita tayo sa may-ari. Videoin mo ko. Hindi mo. Baka makita tayo ng may-ari nito, magpagalitan tayo. Nagnakaw tayo ng arangita. Mga kablawiks. Yan. Oh, ito. Mga kablawiks oh. Agri-dulce, kinuna namin. Yan lang? Tara na. Kunti lang kinuha mo. Hindi mo yan maabot. Wala Akatin mo yan, oh. Oh, dami pa, oh. Hindi ka marunong umakyat? Hindi. Huwag mong iwan yung guna, ha? Kasi bubuhatin ko tong bata ko. Ano? Lakad ka lang. Linak yan. Kina. Sana tayo. Pinatos na natin. Ha? No? Meron pa, oh. Meron pa. Yan. Idagdag mo dyan. Dagdag. Lagay mo. Yan. Yan. Lagay mo. Yan. Dami.
Abi, butang are, butang. De. Ayun. Oh, dili. Hmm. Tana. Tara na makaplawit. Tara mga Blawix. Uwi na tayo kasi tapos ating ano? Mga Blawix. Yan. Yan. Sino to yun? Ha? Uwi na tayo papunta. Kasi may dala na tayong ano. Tapos na tayo nakapagpugas. Kapag punla ng ano. Okra. Uwi na tayo. Ang init oh. Alin na natin. Mayroon na tayong dala na ano. Agridulce. Tsaka anghel. Kahil. Kahil. Yan. Hindi yan anghel. Kahil. Kinuha natin sa gubat oh. Gubat oh. Diyan oh. Sa bandang taas. Hindi natin na Oh. Uwi na tayo eh. Ano? Ano yung bata? Bakit bakit? Ano? Tingnan natin yung ano? Awa, ang dumi. Ang dumi ng lubot mo. Bata. Ang dumi ng lubot mo. Bakit? Mayroon ay. Ano kunin natin, bebe? Yan. Ito. Kaya masakit kasi nang dahil sa ganito oh. Yan oh. parang virus. Amorsiko. Oh, dandahan. Dandahan. Okay, gigi. Hintay ka lang. Oh.